Hi everyone, welcome back to my channel, and if you are new here, my name is Sam. I do pattern making and sewing tutorials. Please like, share, and subscribe and hit the notification bell so you never miss out on a new video. So for today's video, papakita ko sa inyo kung paano or how to lessen the gaping sa my neckline. Especially for those neckline ang design is sweetheart neckline. So ito, lagi kong usually sa mga bridal clients ko na ang design ng neckline is sweetheart. Minsan, may gaping talaga. Gaping siya. Sa first fitting, makikita mo yung parang hindi siya lapat mismo sa chest ng client. So, itong tutorial na to, papakita ko kung ano yung isa sa mga method. It's one of the method kung paano ko or how to lessen the gaping sa neckline. So, let's get started. So, ito yung bodies or yung bustier ng ating client. So, mapapansin nyo, ayan, pinipinch ko yung gaping part na yan sa my neckline. So, ang design ng ating neckline is sweetheart neckline. So, maluwag siya. So, ang unang gagawin ko is ipipinch mo yung sa may princess line or sa may cut or sa may seams. And then, ipipin mo siya. So, mineasure ko na to sa client mismo. So, ayan. Para makita nyo lang sa mannequin natin siya ilalagay. And then, pagka-pinch nyo, ipin nyo lang yung pinch part na yan. And then, same din sa kabila, ipipin nyo lang siya. So, hanggat may napipinch kayo o may nakukurot kayo mismo dun sa may neckline, ipin nyo lang. So, after pinning, kailangan natin siyang i-mark. So, yung ginagamit kong marker dito is air erasable. So, bakit kailangan ko pa siyang i-mark? Nakapin naman na. Kasi minsan, nangyayari sa akin madalas to kahit na nakapin na, may tendency na matatanggal yung pin kapag tinanggal mo na or hinubad mo na mismo sa dress form. So, kailangan ko pa rin siyang i-mark mismo ng ating marker. Pero yung marker natin, after a few minutes, nawawala yan. So, kailangan mo rin siyang i-measure kung gaano kalaki yung width ng gape. So, dito halos 3/8 on both sides ng princess cut. So, yung bustier natin, may lining na rin siya and bonings. So, ito yung mismo yung pinafit ko mismo sa client. So, yun nga, may gaping nga siya. So, kailangan natin siyang i-adjust. So, yan, yung nakapin na yan is yung pinch natin. So, pansin nyo, halos nawala na yung minark natin na air erasable. So, I am going to mark it again. And, ayun, make sure habang minamark nyo siya, i-blend nyo siya smoothly sa curvature nung sa may bust. So, dapat hindi sharp yung mark or yun nga, dapat smooth yung pagkaka-blend nung new princess line sa may curve ng bust natin. So, after marking, pwede na natin siyang mismo tahiin sa sewing machine. Sundan lang natin yung mark na ginawa natin. Pwede na nating tahiin mismo yung lining and self fabric at habang nandiyan pa yung mark ng ating pen, tahiin na natin siya. So bakit importante na mawala yung gaping sa my neckline? Of course, yun? Pangit talaga tingnan siya na may uwang, na may malaking uwang na halos pwede mong maipasok yung buong kamay mo dun sa may bust part. And syempre, ayaw naman natin na masisilipan yung ating client or yung ating bride. Especially kung magpapapicture ito ng pa-side view, kitang-kita siya talaga. At lalo na kung biglang yuyuko si client or si bride, syempre ayaw naman natin masilipan siya ng iba, diba? So, ang awkward nun.
May iba naman na sobrang laki ng gaping. So, sabihin natin more than 1 inch yung gaping na na-measure mo. So, ang ginagawa doon, i-distribute mo siya equally sa princess line and then sa may side seam. So, yun ang isa sa mga solution. Ilagay mo din sa may side seam yung iba or yung half no nakuha mong measurement na gape. So, kung ano yung ginawa din natin sa may self fabric, yun din ang gagawin natin sa may lining. So, yung sa lining ko, since na may boning na siya, kailangan ko siyang tanggalin yung mga boning na kinabit ko. So, plastic boning yung dito sa may princess cut. So, tinanggal ko yung boning muna niyan. And then, tinastas ko yung casing para ma-measure ko yung gaping na kailangang bawasan. So, ayan. Mapapansin nyo. Yan. Wala yung boning na inalagay ko. After natin maisara or mabawasan na yung gaping sa lining and sa self fabric, pwede na nating i-close yung neckline sa taas ng ating self fabric and lining. So, ayan. 2/8 yung sewing allowance ko dyan. After sewing, we can now press all the seams. So, kapag nagpe-press tayo ng seams, ayan, dapat open lahat yung seams. Press lang natin siya. And then, after nito, pwede ko nang ibalik ulit yung casing and yung boning. So, here's the final look ng ating bustier after adjusting or after reducing the gape on the neckline. So ayan, mas lapat na lapat siya sa ating chest part ng ating client or yung ating dress form. So halos wala na yung gaping na nakita natin dun sa unang part ng ating video. Thank you guys for watching and I hope you learned something new from this tutorial. Please like, share, and subscribe, and share this video with all of your friends, and I'll see you next time.